ito na yung final result ng ating mangga. Oh, sarap. Diba? Sarap. Nilagyan ko ng suka tsaka toyo. Kasi, mas masarap kapag meron ganito. Tapos nilagyan ko siya ng asin at sili. Para medyo maanghang-anghang siya ng konti. Kumbaga naging adobong, adobong mangga. Sarap. Kulang pa sa akin yung tatlong ganito. Siguro makakaubos ako ng 10